O, sabi siya kabosan na sa kayo namin. Ayan agaw is the day of revelation. Ay, spirit ng God. Wala may calling ko siya. At kailangan positive change for the movement city. And I siguro, I accept this calling para dapat wala na itarpon marako ka ehemplo dito na bukan ko. Sila kayo na bukan. Kaya, aliwan na ba ta to be an election? No. I think it's about principles, concepts, values, and morality. So para siya, wala yan din, ito na Diyos, challenge mo, I'll be better than the best. And I think that's it. Mayor, once po na manalo kayo bilang mayor, ano po mga magiging priority projects natin for the city? Okay, thank you, Mama Jasmine. Alam niyo, dalawa sa family members ko are already ex-mayors. So yung politics na yan ko na, wala 2 terms na rin. Ako councilor. So alam ko rin kung ano yung ibig sabihin yung genuine na public service and social services. So para sa atin po, ang may papakita ko lang sa inyo is malinis na mouth at malinis na puso. And I will follow what is right. Truthfulness is the best policy here. Kung noan tayo may katuan, sa katuman ito sa katawan. So, aya sa team, life, maka-Diyos, makabayan, makatuloy. Ma'am, kung sa acronym, ano pong ibig sabihin ng SELIA? Naiintindihan mo pa rin ba? Naaalala mo pa rin ba yung acronym na SELIA? Para at sa kaya kandidato, basically, dapat ulit taluran basic yan sa GGO. That is good genetics, good intention, and you should be a God-fearing na candidate. No, sigurado ka lang ang laban. Kailangan wala may acronym niya SELIA, C-L-I-A. C is competence, E is experience, L is leadership, I, ang mas importante, integridad. Pero before wala integridad mo, kailangan walay sinceridad mo, walay honesty, at then walay transparency at governance mo. And the last A, it is attitude. May attitude, you have to be strong-willed na candidate. At ang labas mo ipagpitsi kayo, sana wadya sa team life, yung bangiter na tuktuan si kayo. Ang gapoy na tilak. God bless you all.